Biggest mistake ko. Somewhere along the way, na-realize ko na hindi siya effective. Kaya nagkaroon ng slow growth, yung iba pa nga namatay. Hello everyone! So, welcome back to my channel again. And today, kung mapapansin nyo, hindi cactus, succulents, or Venus flytraps, or carnivorous plants yung, nakikita nyo. So, ito, mga philodendron. This one is philodendron Brazil. And then, these two are philodendron heart leaf. If mapapansin nyo, tinanim ko tong dalawang heart leaf, October 29 pa. Tapos, itong si Brazil, ito lang naman, January 21. Research ako before akong mag-start mag-alaga ng mga to. Laging nababasa ko lang sa internet is kailangan daw well-draining soil, ganyan, ang gagamitin. So, syempre, as cactus and succulent mom, automatic na naisip ko, well-draining naman yung soil mix na ginagamit ko sa cactus at succulent. So, same na lang yung gagamitin ko, sabi ko. So, bali, ang ginagamit ko talaga sa mga philodendron ko is yung mga perlite, the usual mix, perlite. Tapos, actually, gumagamit ako ng macetera. Tapos, dinadagdagan ko na lang ng coco peat, vermicast, tsaka carbonized rice hull. Sobrang konti lang para well-draining soil mix pa rin. Tapos, ito yung biggest mistake ko. Somewhere along the way, na-realize ko na hindi siya effective. Kaya nagkaroon ng slow growth, yung iba pa nga namatay. Tapos, ayun, nag-research ako ulit. Kaya na pa siya daan-daan, diba? So, nag-research ako ulit. Tapos, ayun, kaka-research ko, natuklasan ko na apparently, kulang yung nutrients na nakuha nila dito and kulang yung moist. Nagiging bone dry yung soil mix. So, ayan, medyo parang either yun nga, sobrang slow growth or yan, namamatay talagang tuluyan. Kaya today, what I'm going to teach you is, I think for me, is the best soil mix for my philodendrons and monstera. Actually, bago ko gawin tong vlog na to, tinry ko muna siya sa iba kong plants. And, ayun, nag-work naman siya. Papakita ko sa inyo. So, originally, ganito din yung mga soil mix nila. Tapos, eventually, pinalitan ko nga kasi nga, it's not working. So, wait, papakita ko sa inyo. So, ayan, originally, ganyan ka bone dry yung mga pots ko. Tapos, nag-start akong magpalit. Tapos, katulad nitong red Congo dwarf ko. Nagpalit ako ng soil mix. Which is, ituturo ko din naman sa inyo. So, yun. Ang dami ako, over the past few months, ang daming namatay na mga indoor plants sa akin. Tapos, nainis ako kasi parang ang daming taong nagsasabi na ang dali daw buhayin ng mga philodendron, ang daling buhayin ng mga posos, pero hindi ko maintindihan ba't ako namamatay. Yun pala, mali kasi yung soil mix na ginagamit ko. Okay, so game. So to start, syempre, kailangan nating tanggalin yung old soil mix natin. So, ayun, isa ding reason siguro kung bakit siya namamatay. Kasi tignan nyo, tanggalin ko na. Sobrang, ayan o, sobrang tigas na nung soil mix ko. Tapos, ito, sphagnum moss kasi yan. So, ito yung mga propagations ko na nag-start sa sphagnum moss. Tapos, nag-root, ang ganda-ganda nila. Tapos, ayun, dahil nilagay ko sila sa pangit na soil mix. Ayan, nag-dry na. So, ako kasi hindi ko tinatanggal yung sphagnum moss to retain the moist. Pero, dahil nga this happened, ang gagawin ko, babasain ko siya. Ano ba tayo tubig? Babasain natin siya para lang ma-retain yung moist. Babalik natin yung dating moist. Tapos, ayun. Feeling ko kasi, siguro dahil cactus mom ako, feeling ko, lagi kong malulunod yung mga halaman. Kasi, di ba sa cactus, ganun, lagi ako namamatayan kasi lagi silang nalulunod. Little did I know na somewhere along the way, kulang na din pala talaga yung moist na binibigay ko sa mga halaman ko. So, tinanggal ko na yung old soil mix ko. Tapos, wala na akong tubig. Tapos, ang gagawin natin, natin ng konti. Gagawin natin, mukha pa namang may roots siya. Niisip ko kasi na parang gawin ko yung parang usual na ginagawa kong propagation. Pero,
okay naman kasi siya, stable naman siya, slow growth lang. So, parang, di na lang, paiano ko na siya, ilalagay ko na siya dun sa plant. Ayan. So, okay. So, unahin natin is yung 2 parts na coco cubes. Pakita ko lang sa inyo yung coco cubes ko. Huwag nyo i-judge yung materials ko kasi puro ano lang to, recycle. So, ayan. Yung coco cubes ko, binababad ko siya sa water bago ko siya gamitin. Una, kasi kapag hinalo ko kagad siya sa plant ko ng super dry, like bone dry siya, nahirapan siya kagad mag-absorb ng moist. So, maganda na mamasa-masa na siya. Second is, coco cubes tend to be acidic. So, kaya ko siya binababad before I use it para medyo mawala yung acid sa kanya. What we're going to do is to use 2 parts coco cube. So, ito na yung soil mix. So, ang dami kong sinasabi. Baka makalimutan nyo yung mga dapat yun. So, what we're going to use is 2 parts coco cubes. Tapos, 2 parts vermicast. And then, 2 parts coco peat, although madaya yung 2 parts coco peat ko. Pero I tend to use a little bit more of coco peat kasi nga na-realize ko na kailangan talaga ng moist ng mga plants ko, ng philodendrons ko. Lalo na at once a week ko lang silang dinidilagan. Katulad ng mga cactus and succulents ko. And then 2 parts carbonized rice hull. Carbonized rice hull para bali soilless mixture yung ginagawa ko. And then we're going to put 1 part per light, coco cubes per light, and yung idadagdag ko pang isa yung orchid barks, wood barks. It helps yung sa aeration ng roots para hindi naman masyadong malunod naman yung ating mga plants. So, 1 part per light lang. Kasi meron naman tayong coco cubes and 1 part wood bark. So, etong sa house plants natin, ang kaibahan niya, no, medyo madami akong hinahalo. Unlike sa cactus and succulents mix natin, parang sobrang konti lang karamihan per light, or gamit natin isa pa, pumice. Pero ito medyo marami. So, ayun, hindi din ako masyadong maarte. Kung tatanungin nyo kung ano yung add-ons na nilalagay ko sa mixture ko, I just put Starkle G. And then, para makatipid, isa na lang yung fertilizer ko for my cactus and succulents, which is Osmocote. Ito ng Osmocote. Tapos, hindi ko alam, siguro nakasanayan ko na rin, if makikita nyo sa mga dati kong videos, pero nakasanayan ko na lahat ng tinataniman ko. Lahat ng halaman ko, nilalagyan ko ng DE powder, which really helps against pests. So, ayun. And then, ayan, mix lang natin yung ating soil mixture. Your mixtures should basically look like this. Yan, dapat ganyan siya. Diba, kitang-kita nyo yung difference dun sa original na soil mix ng plants ko. Ito talaga makita mong moist siya. Unang-una kasi yung coco cubes ko, nababad na siya. And pangalawa, yung
cocoa peat natin, yung vermicast, and yung carbonized rice hull, mas madami siya kaysa dun sa inorganic material natin, which is basically yung perlite lang naman. So, ayun. Let's start potting. Okay, so ako, siguro force of habit, or ewan ko, takot ako lagi sa nalulunod na halaman. For some reason, ang ginagawa ko, napanood ko kasi sa isang YouTuber din, na ginagawa niya, hindi ko sure, hindi ako 100% sure dito, pero ever since tinry ko tong mixture na to sa plants ko, ganito na yung ginagawa ko. So, ang ginagawa ko, nilagyan ko muna ng wet cocoa cubes. Parang yung ginagawa ko sa cactus and succulents, diba? Nilalagyan ko siya ng pumice sa baba muna, or lava rocks. Tapos, saka ko nalagay soil mix ko. Sabi, para daw better drainage, which actually, kita ko naman na may better drainage talaga. Kasi pag sobra yung dilig ko, kasi nga once a week lang ako nagdidilig. Kapag sobrang init, twice a week. Pero once a week lang, nakikita ko na lumulusot yung tubig dun sa pot ko. So, ayun, tas saka ako naglalagay ng konting mga ganyan-ganyan. Hindi ko muna sinasama yung cocoa cubes dun sa mixture. Tapos, saka ko ilalagay yung aking plant. So, yun, hindi ko na siya binalik sa ICU ko na yung nakasphagnum moss, tapos nakababad sa water. Kasi nga, stable naman na talaga siya. Actually, in fairness naman dun sa original kong soil mix. It works naman, pero sobrang bagal. Kaya parang dahil ito na rin naman yung ginagamit kong soil mix for my indoor plants, eh, naisip ko, palitan na rin at mag-repot na lang din. Ayan, and then, lagay lang natin ulit. Tapos, ang ginagawa ko pala, pagkatas ko silang ipot, talo na kung yung potting mix na pinanggalingan na, yung katulad kanina, yung bone dry potting mix ko. Ginagawa ko, tinutubigan ko na sila kagad bago ko sila ibalik sa dati nilang pwesto. Para may moist na din kagad. Kasi nga, tulad nito, tingnan nyo, halatang kulang siya sa tubig. So, binibigyan ko na kagad ng enough moist and nutrients. So, ayun lang, 3 lang yung pinot ko today kasi karamihan naman sa mga philodendron ko ay napot ko na ng maayos. Kaya, ayan. And then, maybe I can give you guys an update. Kailangan pa ba? Kasi, wala na akong masabi. Tingnan nyo naman yung red Congo ko. Diba? Yung difference niyan, alam mo. Parang itong philodendron Brazil ko. Ito yan. Ito yung una kong plant. Ito, sobrang ganda nitong Red Anderson ko na philodendron. Tapos, ang ginawa ko, nilagay ko dun sa cactus and succulent mixture. Tapos, naging ganyan siya. Kaya, sit and, dami kong sinabi, no? Dami kong ano. But I hope you guys get a picture of it, how I make my own soil mix for my philodendrons. And I hope it works for you guys. It may or may not work for you, but I hope it does. Para hindi sayang yung panood yun ng video ko. So, papaalam na ako. May time skin pa. Ayan. Thank you for watching, and I hope to see you again on my next video. Bye! Oops! Wait lang. Please don't forget to follow and subscribe on my mini YouTube channel. It's The Greedy Weeder. And if you like quick tips on how to sa plants ko, like indoor plants, carnivorous plants, mga carnivorous plants, and mga cactus and succulents, please don't forget to like my Facebook and Instagram page. It's The Greedy Weeder as well. To those who are asking where I bought my Mars Hydro SP150, it's Mars Hydro Philippines. And then to those who are asking where did I buy my carnivorous plants, it's the Venus Flytrap Store Philippines, or the Psycho Monster Plant Cartel. Please like my selling Facebook page. It's Volante. Or you can just like The Greedy Weeder report. Anyway, ang dami ko sinabi. So, thank you again guys for watching, and I'll see you again on my next video. Please watch. Bye!